Oh, sabi na! Walang nakalagay kung bawal mag-akyat. Pero tatry namin. Good morning. Kanina pa akong gising. Mga tulog pa mga kasama ko. Kami pa lang ni Maymay ang gising. Good morning. Magluluto na ako ng breakfast. Ang mga ininuman ng mga anak ko gabi. Ayan, good morning. Katatapos ko lang magluto ng breakfast namin. Kaso kinulang ang rice, kaya nag-order ulit kami sa labas. Pero ito, dala namin yan. Ito yung mga in-order namin kagabi sa restaurant dito na mga tira. Tapos siya nagluto. Ganyan luto ko ng sunny side up kasi wala silang non-stick na lutuan. Dito sa Christina Resort, may mga lutuan na, may mga utensils na, tapos may rice cooker, tsaka may water heater, tapos may fridge. Tapos ito, nandito na to nang dumating kami, siguro pag ginamit namin, siyempre i-charge sa amin. Kaso masyado naman malaki to para sa amin. Sayang lang. Buti na lang may dala kaming tubig. Iyan o. Iyan ang dala namin. Ito maaga na naligo ang apo ko. Kasi mamayang mga 10 mag-out na kami kasi mag-explore pa kami dito ng ibang mga pasyalan dito sa Sorsogon. Ang apo kong bunso. Gusto nang lumabas. Kayo nasa toilet pa ang mami niya. Itong villa, yan. Yung villa na yan, 7,000 per night. 6 adults. Hindi nila binibilang ang mga kids. Basta itong villang itong 7,000 is for 6 adults. Kasi tingnan nyo naman ang mga beds. Ayan. Mga queen size bed. Tapos, additional, pag may additional kayong tao, o member ng family, 300. Siguro maglalagay na sila ng mga foam pa dyan sa 300. Ewan ko lang, hindi kami nagtanong. Kasi kami ngayon dito is 4 adults lang. Tapos 2 kids. Tapos meron silang restaurant sa labas. Yung common pool, pwedeng gamitin, free yun. Kaso yung apo ko, mas gusto niya dito kasi walang ibang tao. Ang kagandahan dito kasi very accommodating ng mga staff. Lahat sila naka-smile. Lahat sila willing tumulong. Katulad dito kagabi, dinumog kami ng mga gamo-gamo ba ang tawag doon, yung mga nag-a-attract sa mga lights. Itong pool may lights, kaya yan, ang daming mga dumapo dyan ng mga gamo-gamo. Hiniram ko yung net na yan para nalilinisan dito. Kasi nakakahiya naman kung magtatawag pa ng staff para lang maglinis dito. Ayan. Dito pa pala, meron ng magagamit na towel sa dito sa villa. Tapos meron
Meron silang mga ano yan, yung toiletries. Ito. Meron din sila nitong mga guest kit na ang laman is, anong nabuksan mo na ni? Ang mga laman, open mo daw. Open mo daw. Ang mga laman, mga laman niya. Ay. Toothbrush. Maraming toothbrush. Dalawa. Dalawang toothbrush pala. Tapos may shampoo, may sabon, may toothpaste, may shampoo with conditioner na. Natid na sa amin yung in-order namin na kanin. In fairness, ang sasarap ng luto nila. Itong sisig, sarap din yung chicken, tsaka yung kare-kare. Yung in-order namin kagabi. Kaso dahil 4 nga lang kaming adults, may sobra pa din. Kaya nagkape na ako, Americano. Ayan, breakfast tayo. Isa pa pala sa nagustuhan ko dito sa Christina Resort, ang wifi nila. Napakabilis ng wifi nila. Kaya pwede kang mag-YouTube, pwede kang mag-Netflix, tapos kung ano pang. Yan, isa yan sa nagustuhan ko dito kasi ilang kami dito. 5 kaming nagagamit ng wifi pero ang bilis. Kaya yan, nakakapag-upload ako ng mga videos and pictures. Nakakapag-edit ako. Kaya yan, isa sa nagustuhan ko pala dito. Pupuntahan ko sila. Pumunta kasi sila dito sa common pool. Ito ang restaurant. Dito sila pumunta sa kids. Ayun. Wala man tubig. Ay, nag-slide din pala dahil basaan ko yan niya. Ang uniform. Basa ang swimsuit niya. Mga mayo na baga mga tao. Ha? Mayo na. Dahil na kayo pinabuhusan ano. Sige na. Kaya mo nga sa 411. Ano? 411 ba yun? Mark, ikadayan Mark, oh. Pasawayon si Jomar. Jomar, ibiboy abang ka dyan, takon sakali. Diyan ka sa side, bako ka sa front. Oh,
Tabi na! Nakabalik na ako dito. May, masawa yung si Jomar. Sabi ko ngayon na mag-slide. Pauwi na kami, na-settle na namin ang bill namin sa foods. Ayan, ano, okay ka na, Elise. Umiyak kasi, ayaw nang umalis. Ayan, maghahanap kami ng mapapasyalan dito sa Sorsogon bago kami umuwi ng Naga City kasi sayang naman. Pero ang pinakagusto ko talaga yung Coliseo, makita nila. Tsaka yung Governor's Mansion ba ang apod dito. Close mo na yun? Ang daming jellyfish. Duwag kita? Ikaw kita Sandali. Sorry kita mga car wash. Why there's black and white jellyfish? Mga species. Duwag kita me? Oo, Elise, huwag ka dyan. Tamay nagbabanwit dyan. Andito kami sa Baywalk. Kami. Kung bawal, edi sisitahin na lang. Pag bawal, edi bawal. Galing kami doon. Nakita kasi namin yan, no? Yang parang lighthouse. Kaya mag-explore. Walang nakalagay kung bawal mag-akyat. Pero tatry namin. Dito muna paunahin mo. Tabi apo. Sabi ako. Tabi apo. May tao? Tabi apo. Sayang. Nadumihan nila masyado. Uy. Ay, ini yung na talaga kayang pagkaton. Ay. Ay, inis tumigil ka ha. Kaya natin yan. Ethan. Ay, kaya ko to. Iris, wag anak, mahulog ka.
ngayon sa SM Sorsogon. Dito na kami magla-lunch. Kasi kuya na, 11:25 na. Ikot-ikot sa Sorsogon. Diyan. Ayan baga oh. Soya sauce. Yun ako. Okay, IPF. Bilis pa pa siya. Sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Dito na kami sa Bulusan Lake. Magre-register muna kami. Ako, nakarating na ako rito siguro 3 beses na. Pero itong mga anak ko, first time. Ay, yung isa kong anak, pangalawa. Pero itong sina Jomar, tsaka itong mga apo ko, first time. Tsaka yung manugang ko. Ang init. Ayan oh. May ano pala no? Three adult. Ay, sorry. Ilan po kayo, ma'am? 3 adult tapos isang senior. Nag-car kami kasi yung electric cars daw dito. Okay, sige. Thank you. Lusot, 2.8 kilometer po yan. Yan po ang mga activity po namin digdi. Si Bulusan Lake po, hindi po siya stagnant, flowing water po yan. Pero pagka nilibot mo yan, sir, wala kang mahihiling na sapa o kaya ilog na pigdadalo yan ng tubig. Dahil lang sa irarumpay yan, may mga rock formation po na piglulusutan ng tubig paduman po sa Bulusan River. Kasi itong lake na to, mo po ang reservoir water po sa mga Bulusinyos. Digdi po kami kumukuha sin inuming tubig. Ayan lang, pag-abot po duman sa baba, pigpipilter po yun para mainom. Mayong chance mapicturean ta mismo si Kuyan Volcano. Mayo po kasi dahil naman po nahihiling digdi. Jomar. Ano po? Nag-aanyo nga sa'yo lang ako.
Tirapid ang laboy dyan. Nakulog yan ang Anong siya niya nga? parang ano din yan, kapamilyan tolya. Ah, Kaya lang, yun sir, yan yung gusto mo bakot. talagang dakon. Tapos yung laman niya, yung sa mayonnaise na ano, yung isang sako, ganun lang lang. Puro lang ano yan, puro lang shell. Yung laman. Yan o. Yan ang lalakaran namin. Doon nangingitlog yung ano, yung babae. Ngayon, pagtapos ng mangitlog, maglilimlim na, ginagawa ng lalaki, nilalagyan ng parang supot. Over niya. Yung tuka lang ang ano, nakakalabas ng babae. Si Ang pinaka-nest niya, ano niya, yung ano, balahibo niya mismo. Naglulugon yan hanggang sa mawalan niya ng balahibo. Kaya pag pinatay yung lalaki, wala, patay din yung ano. Oh. Kasi ayaw niya na may nagano, may na gumaligid pa sa kanya. Yan ang ugali ng taritik. Yan din ang mga ibon na kumakain ng pili. Oh. Ay, grabe ang tuka niya. Kaya nga po ang pili, di ba? Halos na. Kaya mo yan. Isay. Isay nag-iyog-yog. Kita. Gano'n naman talaga yan. Ganyan talaga yan. O, ganyan da talaga pala. Ayan, nagyuyug-yug na. May video ka? Aba, ako rin. Oo. Dapat ka rin ganito, men? Ha? Anong mami sa imo? Nanginutan ka dyan eh. Digdi ka na nga ni sa likod. Mami ka dyan. Mami. Ano na? Dali. Oh. Aba na ba? Ano na? Ano na, Elisha? Oh. Makusugo ng buot niya magsunod sa'yo. Ito palang takot man.